Hello guys! Magandang buhay! Ngayong araw, tuturo ko sa inyo kung paano lutuin ang pinakamadaling pamamaraan sa pagluluto ng espasol. First step, tusta muna natin ang ating glutinous rice. Tustahin natin to hanggang sa maging medyo brown ang kulay ng ating malagkit. And then, lagay natin ngayon sa isang kawali. Ibuhos lang natin ang ating tinusta. Mag-iwan kayo ng at least 1/4 ng toasted glutinous rice na pang-toast natin later on sa ating ginawang espasol. Ilagay na din natin ang 3/4 kg ng brown sugar. I-mix lang natin itong mabuti. Meron nga pala tayong shredded young coconut. So, nilagay ko na yung half at iminix ko na sa ating glutinous rice. And then, lalagyan natin siya ng 2 can of evaporated milk. Gata. Ilang cups ng gata yan na. O, tansyahan lang din. And then, ilalagay na rin natin yung ating gata. So, tansyahan lang sa paglagay ng gata. Akin, meron akong 5 cups of gata, pero hindi ko muna siya ilalagay lahat. Yung sakto lang ba na mamimixture yung ating glutinous rice. Then, lagay na rin natin yung remaining shredded coconut. And then, haluin natin itong mabuti hanggang importante ito guys na magtira kayo ng toasted glutinous para pang to-toast natin mamaya sa ating naluto na espasol. So, continue lang nating i-mix ang ating espasol mixture hanggang sa magpantay na yung texture ng ating espasol. Kailangan hindi siya basa and hindi rin yung ganong katuyo. Then, pag okay na yung mixture natin, lalagay lang natin ang ating mantikilya o yung nilusaw natin na margarine. Makakatulong ito para hindi dumikit ang ating espasol sa paglulutuan natin. After nyan, i-mix lang natin mabuti ang ating margarine sa ating espasol mixture.
Okay, so ready na ang ating mixture na espasol. Ilalagay na natin siya sa isang plastic. Yan, bali yung bibili yung plastic, yung makapal siya, heat-proof na plastic para hindi siya malusaw kapag atin itong ilalagay dun sa pag-i-steaman natin na kumukulong tubig. So, ibubuhol lang natin siya mabuti para hindi pumasok yung tubig kapag i-steam natin siya sa kumukulo. I-flatten lang natin ng konti ang ating espasol mixture. Yan. So, ito siya. Ganyan lang kadami yung ilalagay nyo. Huwag nyo sosobrahan kasi baka yung loob niya is hindi maluto. So, i-continue lang namin isupot and then papakita ko sa inyo kung paano namin to i-steam. Okay, so ayan. Nabalot na natin ang ating espasol mixture. Tara na at iluto na natin ang ating espasol. So, ito, nagpakulo na kami ng tubig bago namin balutin yung aming espasol. Lalagay lang natin dyan ang ating nabalot na espasol. Lagay lang natin siya lahat. Malalaman din natin ito kung luto na kapag lumutang na ang ating espasol mixture. Takpan lang natin para mabilis itong kumulo. Yan. So guys, after 20 minutes, tignan nyo, lumutang na ang ating espasol. So, luto na ito. Bali, hanguin lang natin at let it cool down para mamaya pag nag-cool down na siya, hiwain na natin and ito toast na natin sa ating toasted glutinous rice. Yan. Sa pag malamig na, atin lang itong gupit-gupitin. Depende sa inyo kung anong gusto nyong klase ng hiwa, or kapal kung gaano kalaki ang gusto nyo. After nyong hiwain, ilagay natin sa toasted glutinous. And then, yan, ready na ang ating espasol na napakasarap at napakadaling lutuin. So, sana na-enjoy nyo ang video na ito. Maraming salamat sa panonood. And see you guys next time. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Bye-bye!